Happy morning mga idol. Happy blessed Sunday sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa medyo masukal na lugar para magsanay ng isang mistisong pangkate na ito ay mula pa sa Hubilyar Albay. Nabigay sa akin ng isa kong kaibigan na si Janlo Nota. Shout out sa iyo idol sa regalo mong mistisong labuyo na aking sasanayin nga sa ngayon para may maihanda sa darating na hunting season ng mga labuyo sa uh, sasanayin ko mga idol itong si Tisoy para nga si Bulkan ay mahunting natin at marescue para matanggal natin ang tali niya sa paa na siyang pwede ikamatay kapag siya ay nasabit dun sa mga sanga o baging sa 6 km danger zone. Ngayon idol, uh, ipapakilala ko sa inyo itong si, si Tisoy na bago natin pangkate para ipangtapat natin kay Bulkan. ito so, mga idol si Tisoy ito ang ipapakilala kong si Tisoy mga idol ito nga ay nagmula pa ng Hubilla Rabay at ang lahi ni Tisoy mga kalagalag ay purong labuyo ang kanyang tatay at ang kanyang ina ay isang natural na inahin o natural na manok at ito si Tisoy mga idol ay sinyalado kung tawagin nga ay ng mga katinero ay Kambal Siba si Tisoy mga idol ay 11 months pa lang at mapapansin nyo siya meron siyang puti sa tinga malalapad o malaki ang kanyang palong at makikita natin ang kanyang paa puti at meron siyang tahid na itim at ang kanyang paa uh, nagahalong puti at itim uh, sinyalis lang na ang kanyang lahi ay mula pa sa isang pure na labuyo. At may medyo mahaba na rin siyang lawi mga kalagalag dahil si Tisoy ngayon ay patapos na maglugon ngayong uh, katapusan ng October. At ito nga sasanayin natin para nga siya ang ating ipapangkatik kay Bulkan. At sana mga kalagalag si Bulkan ay buhay pa sa ngayon para nga atin siyang marescue Nang matanggal ang tali niya sa pa. At kapag ating nahanting at marescue si Vulcan mga idol ay tatanggalin natin ang kanyang tali sa pa at tuluyan na natin siyang papalayain doon mismo kung nasaan siya sa ngayon. At mamaya mga idol, papakita ko sa inyo kung ano ang sinyalado nitong si Tisoy na kung tawagin nga ay kambal si Ba. Ang kambalsiba mga kalagalag ay sinyalado para pangkati sa mga labuyo at ito naman ay may katapat na di maganda tulad ng kapag hindi natin binantayan oras na nangangati tayo na gamit ito si Tusoy ay pwede siyang mapahamak kasi ang kambalsiba mga kalagalag na sinyalado ng isang labuyo ay nilalapitan siya ng bayawak o kaya dalawang klase lang ang pwedeng umatake sa kanya Isang labuyo at isang bayawak na pwedeng ikapahamak ng pangkete natin na mayroong kambalsiba na sinyal at pwede siyang kainin o patayin ng isang bayawak. At maya mga idol, pakita ko kung ano ang uh, dalawang kiskis na kung tawagin ay kambalsiba sa may parting kanan ng paa ni Tisoy. Yan mga idol, ang kanang paa ni tisoy. At makikita natin uh, ito ito. Ito isa dalawa. Yan ang kambal siba. At dito parte mga idol, mayroong tagpas dyan sa gitna. Ito. Yan ang sinyalado na pwedeng pangkate ang isang labuyo at delikado rin para sa isang pangkate dahil pwede siyang atakihin ng bayawak. So yan mga kalagalag, ang paa niya ay puti at merong tahid na itin. Yan mga idol, si Tisoy. Nating sasanayin sa araw na to at titingnan natin yung kanyang galing sa pagtawag ng kakatihing labuyo. At maya maya mga kalagalag, ay ilalatag natin to si Tisoy para... Uh, makita natin kung paano siya magtawag ng kakatehing labuyo. Dito natin mga idol, ilalatag si Tisoy at nang masubukan natin uh, kung paano siya masigasig o paano siya kagaling magtawag ng isang kakatihin At uh, titingnan natin kung ilang segundo o minuto bago siya tumilaok sa oras ng paglapag natin sa kanya sa lupa. May dalawa tayong talpak mga idol para kung sakali pumagaspas tong si Tisoy ay siguradong may maiiwang isa. Pasiguro na tayo mga kalagalag dahil nga doon nga sa nangyari ki ki Bulkan ay natakasan tayo. Kaya ito nga dalawang talpak dala natin. At ito mga idol, ilalatag na natin si Tosoy at doon natin masusubukan sa oras ng pagsayad niya sa lupa kung ilang segundo o minuto bago siya magtawag ng kakatihin. At itong pagsasanay mga idol ay makikita natin kung siya ba ay masigasig mga akit ng kakatihin. I'm <laughs> sorry. Okay mga kalagalag, masipag magtawag si Tisoy. Magaling mga idol, uh, masipag magtawag itong si Tisoy. At mayroon siyang potensyal na maging isang magaling na pangkate Sa unang lapag pa lang natin, mga ilang segundo lang Ay nagtawag agad siya ng inaing babae uh, Magalaw siya mga kalagalag uh, Paikot-ikot siya at uh, tuloy-tuloy yung pagtatawag niya sa labuyong babae nga Gusto agad siguro nitong si Tisoy na makapagjowa agad tulad ni Lahar uh, At yun nga mga kalagalag sa loob ng magwawalong minuto ay patuloy lang siya sa pagtatawag ng babae. At kung sakali mayroong lalaki na labuyo sa paligid ay sure na mapapansin siya at titilaok yun. At after nga ng 8 minutes mga idol, tuluyan nang tumilaok itong si Tisoy. At sunod-sunod. At napansin natin na talagang nagmamasid siya sa paligid kung sakali na mayroong lalapit na labuyo. At sa labing isang tilaok niya mga kalagalag ay nagpapakita lang na itong si Tisoy ay masipag talaga. Ano siya magtawag ng kakatehin, uh, gigil na gigil. Yung tilaok niya ay may pagitan lang ng mga ilang segundo bago siya sumunod sa kanyang pagtitilaok. At ito nga mga kalagalag ang ating pagsasanay sa gubat ng isang uh, mistisong labuyo. At makikita natin ang galing ni Tisoy kapag dumating na ang season hunting ng mga labuyo at isasabak nga natin ito kay Bulkan. Ito ang unang pagsasanay natin mga idol kay Tisoy dito sa Gubat. At yun, nagpakita siya agad ng magandang performance na pwedeng pwede siya pangkate ngayong darating na season. At sana mga kalagalag ay nagustuhan nyo kung paano ang pagsasanay ng isang pangkating labuyo na gagamitin natin sa pangkakate. At shout out tayo doon sa mga nagpapa-shout out mga idol. Shout out kay Alison Bayugao ng La Union Province at kay Warlito Amado. Shout out sa inyo mga kalagalag. At yan mga idol, sana nagustuhan nyo ang video natin sa araw na to. At salamat sa inyong panonood.